Dito tayo sa kabila. Ang daan doon. Okay, ito yung huling akyat. Papuntang Taoyen Rainfall Radar Station. Ito yata yun. Nakikita ko dito yun eh. Yung inaakyat nila. Yan. Sabi ko na nga dito yun eh. Oh, may kaunting akyat. Diba? Ito yung pinupuntahan nila eh. Mainit na. Okay lang yan. Morning. Morning. Ay mga locals, nagte-trail. Ang problema natin, wala tayong tubig na dala. Alanjo. I'm arrived. Mukhang maraming bantay. Ang daming aso. Okay. Sa wakas nakarating din dito sa Shulin Rainfall Radar Station. Ayan. Ayan yung radar, may bilog sa taas. Whew. Ayan, overlook mo ang Taoyen. Oh, Taipei City. Yan yung Taipei 101 oh. Ayun. Kita na dito. Bantay na mem. Yun lang naman. View dito. Let's see. Tingnan natin yung overlook na Taipei. Hop dyan naman.